Mga sir, nandito na naman po ulit ako nagbabalik sa panibagong topiko natin ngayong araw. Pag-uusapan po natin ngayon ang mga asset na darating nga po sa ating AFP ngayong first quarter of the year. Ibig pong sabihin nito, ang mga asset na ito ay darating sa loob ng buwan na Enero hanggang Marso. Stay tuned na naman pong muli at samahan nyo na naman ako sa panibagong balitang natin ngayong araw. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe na po kayo at pindutin ang bell button para lagi po kayong ma-update sa mga latest kong upload. Mga sir, uunahin nga po natin pag-uusapan ay ang paparating na pangalawang missile frigate ng bansa, ang BRP Antonio Luna FF151. Ito nga ang kokompleto sa dalawang missile frigate na binili sa South Korea na nagkakahalaga ng 16 billion pesos. At ang kanilang pangunahing mga armas nga po ay darating simula October ngayong taon hanggang sa susunod na taon. Ito nga ang magiging pangunahing floating assets ng Navy na kayang mag-engage sa anti-submarine warfare, anti-air warfare, surface-to-surface warfare at marami pang iba. At ito nga rin ang possible na basehan ng future corvettes ng Philippine Navy kung sakali nga po ang Hyundai pa rin ang mapipili sa projects na ito. Punta naman po tayo sa pangalawang darating ngayong first quarter ng 2021, ang another batch ng Black Hawk Combat Utility Helicopter ng Philippine Air Force. Yes, tama po ang inyong narinig. Ang natirang 10 units na Black Hawk ay darating ngayong first quarter of the year, which is ito nga po ang kokompleto sa 16 units na binili ng ating AFP at hindi na nagkakahalaga ng mahigit 11 billion pesos po. Ito ang magiging pangunahing combat utility helicopter ng Air Force dahil ito ang isa sa pinaka-advanced na air assets nila. Ang Black Hawk Combat Utility Helicopter nga po ay kayang magdala ng 13 sundalo at kaya rin itong magbigay ng fast roping sa mga sundalo. At pagdating nga po ng 10 units ay magkakaroon ng malaking boost sa transport at iba pang mission ang ating Air Force nila. So mga sir, aabangan nga po natin ang mga asset na darating ngayong first quarter of the year. Hanggang dito na naman po tayong muli. Maraming salamat po talaga mga sir sa inyong panonood at suporta sa aking channel.